Muffin cupcakes naman po tayo sa araw na to. Ang mga dry ingredients na gagamitin po natin ay 1 3/4 cup all-purpose flour, 1/2 cup cocoa powder, 2 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, half teaspoon salt, 3/4 cup sugar. Sa fresh ingredients naman po ay 1 cup milk, 1 medium eggs, and melted butter, half cup chocolate chips. Nilagyan ko na rin siya ng cream cheese. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo lagyan ng cream cheese o hindi. Please subscribe naman po ng channel ko. Comment down below para po makilala ko kayo. And like and share na rin po. Have a wonderful day to everyone. Thank you for watching. Lahat po ng dried ingredients, pagsama-samahin lang po natin and sifted bago po natin ilagay dun sa minixer nating fresh ingredients. Ayan, paghalo-haluin lang po natin lahat ng ingredients natin. At makakagawa po tayo niya ng 12 to 15, depende po sa cups na gagamitin nyo. Kung maliliit po, mas marami po kayong magagawa. Kung malalaki, mga 12 lang po siya, katulad ng ginawa ko. Baking time po is 400 Fahrenheit for 15 minutes. Kung gusto nyo pong lagyan ng more chocolate on top, depende na po sa inyo yan. Kung ang kakain po ay mahilig sa chocolate.